Bukas, tatawagin na tayo doon. Bibigyan na ng gamot. Kailan ko bibigyan na yung Sorry. ayun, hindi makapilaya sa Walter Mart na yun. Tapos kami. Yung ano? Uwi si Marcos, sinabi ang ulang movie kanina eh. Sabi ko sabi ako. Ngayon. Ano mo muna yung miss mo ako sa may pakiramdam niya. Sa may pakiramdam niya. Sa may ito. Boy. Sino kung nakikita? May mga kaagad yung katrabaho. Yung may naman. Ayaw nga pala. Babay pa. Hinawakan ko baka ma... Ayun, kadulo po yan. Sabi nga itong pera. Bili ka pa pera niya. Hindi siya. Ito yung brown na yun. Uy, kukunin ko kayo eh. Kaya nga lang yun ang magpansin nito. Alam mo, lagi ko inaawal. Magtanong ka dyan, puti lang.
side ka ng malakas ang tono. Sunny side lang. Hindi. Kapainom. Ka. Lumipat na kayo doon. Ilan? Dober, no? Kaya nga. Magkano niyo, boss? Along panties. Ginagawa yung court. Girl, ang ganda nito isa. O, diba? Perfect. So, uuwi ka. Maganda ngayon ang tao. Hindi ka siya sana ko yan. Wow, ha? Parang hindi ka sanay.
Pati nga yung buha mo. Sa El Barrero. Ano? Pagod na siya, no? Knockout yan. Pero pag uwi mo, di kayo mamumulema. Wow, knockout na yan. Ano ko na, May? Santa Bigyan. Aray, tama na. Dito lang ako. Sige, bye. Huwag kayong nagsaano. Ang case namin. Ne? Ayan.
Wala pong mabili. Ate, mag-iap talaga yung pretinda ako. Kasi pantak mo rin bariya mo, 500. Ang dami na kami wala na kayo. Salamat sa paray. Sa akin yan, ha? Dagala mga pandikit ko.
Ang bigot ng puso sa dibdib. Di, una ka di. Wag na, mawawala ako dyan. Gagawin ko mo yung taga-porak.
Bigating discount ng freebies ang naghihintay sa inyo sa pagbubukas namin sa Corner Mart na Malapad sa October 16. Libre rice cooker, atin sa merchandise, and get up to 500 pesos extra in cash back namin sa first natin sa inyo. Okay na po.